Athens, Gerald D. Destaneto, Gerald B. Okay, alam ko po, medyo nako-confuse po kayo dahil near schedule ko. This is supposed to be yesterday, ay last night, I mean. Shoutout muna. So, let's just wait. Ano po? Nako, may 1 million na tayong viewers. Shoutout. Shoutout. Mega mega shoutout. So, ito po. So, maghintay muna tayo. Parami muna tayo before. I'm just so sorry. Alam ko, may mga naghintay kagabi na although kanina ko lang i-check. So, shoutout guys. So, we'll just wait for our viewers. So, habang naghihintay. Wait lang muna tayo. Alam ko, hindi naka-schedule to ngayon. So, I don't know if may mga nagla-live na mga kasamahan natin. Hindi ko na nakita. I'm just so sorry. Kung sakaling 1 million natin viewers. Kung sakaling may nakakuan ako, may makakasabayan ako. So, wait lang tayo ha. Thank you. Kung sino man to 1 million natin viewer. Shout out. Meron tinata tayo sa Facebook eh. So, hindi ko lang kung nasa Facebook din tayo. So, just wait na lang muna tayo. Ano mga kaibigan, mga parami muna tayo. So, although this is really a news, 3 million natin viewers. Oh, may LS ka ba? Kasi, oh, I'm sorry kasi chinek muna kita. Oh, I'm sorry, Maestro 21 TV. Oo, chinek kita, Maestro. Pangalan nun. Sabi ko, wala naman palang call si Maestro, kaya ako nag-live na. Kasi kahapon, nga, nagbagong oras kasi kahapon, kagabi pala, wala kaming total brownout dito sa New York, dito sa city, because we have a high wind talaga na 60 miles an hour, napakalakas talaga ng ng hangin. So, wala kaming tapos ka na ba? Okay. Kasi chinek ko muna before I decided to have my live stream. Sabi kong ganun, sige na nga, wala naman pala nagla-live stream kasi tapos na si Miss Eng, di ba? So sabi ko, sige na, ikon ko na nga dahil nga, ito, ngayon lang kami nagkaroon ng oking kwan. Pero kagabi, ang lakas talaga and then, nakaupo na ako dito dahil I told you. So it started around 9:45. So nagkaroon kami ng ilaw, 6:30, kaninang umaga. So, oo nga, tapos, yun na nga kaya nga 2 million natin viewers. Gusto ko talagang chinek ko talaga, 'di ba, yung topic mo, sabi kong ganoon. Pero hindi ko kaya hindi pa ako nag-comment doon dahil gusto kong, although nakinig lang ako doon sa first, pero gusto kong intindihin. Alam niyo naman ako, bago ako mag-comment, iniintindi ko muna kung ano yung topic, 'di ba? Kung ano yung content. So yun, ang lakas ng hangin, wala kaming ilaw talaga. I was already sitting here. Nakaupo na ako. Tapos bigla na lang yun, wala kami ng ilaw all over. So hindi ko alam kung it's just like a total blackout here in the city. Tri-state nga dahil ang daming mga bumagsak. Kasi ang lakas talaga, super duper lakas ang hangin.
So, talagang, yun pa yung, pag yung bagyo natin, siguro signal number 5. Kasi high winds eh. Pag sinabing high winds, talagang super. Sa taas ang hangin. Ganun kaya ang dami mga sa airport, parang sa GFK yata, ang yung mga eroplano, mga flight na delayed, na cancel. Ang dami talaga dito sa tri-state. Ay nako, dito naman, ngayon lang kayo medyo, ngayon lang akong naka-short sleeve. Kasi kanina, sabi ko gano'n, magkukuha lang ako mag-jacket. Kasi nga, ang bigat din naka-jacket eh. So, sabi ko, di bale, nung nakita kong, ang ganda ng panahon. And then, I went all over sa YouTube. Sabi ko gano'n, wala pa lang nakukuha, wala pa lang naka-live. Kasi sabi ko, sige, ngayon na lang ako mag-live. Na, since walang nagla-live, sayang din, di ba? Kaya una kong tinitignan talaga si Miss si Delphine Mix TV. Tapos tinitingnan ko lahat-lahat and then i-check ko naman, punta ako doon sa group chat natin. Ay walang naka-live. So I decided kaya kon talaga. Actually, nagsangag na nga kagabi nga kasi before I started, kakain muna, matutulog muna ako, kakain, and then I have my LS. Yung dinner ko nga naiwan pa nga dito kasi ang nangyari, wala talagang totally quiet. And then, buti na lang may emergency light ako, pero emergency light ko naman kasi nandun sa main door. Yeah, sabi ko gano'n, wag na nga. Sabi ko gano'n, kaya naglinis muna ako. And then, pupunta sana ako sa may flashing, and then I decided parang, kasi pag ganito naman na alam nating parang bagyo, kung baga kuhan sa atin, bagyo yun eh. Malakas ang ulan, tapos ang hangin talaga super duper. Maririnig mo talaga. Tapos dahil nga walang ilaw, maririnig mo lang mga wang. Siguro mga emergency. Ganun na nangyari. So, and then ngayong umaga, kasi kahit ko naman kahit naka ng cellphone ko, yung fully charged, wala na akong internet. So, paano ako makakapag-live? There's no internet. Walang internet connection. So guys, thank you sa 4 million nating viewers. Thank you. So sorry kung yung mga naghintay kagabi, mga nag-message sa akin, nagpadala sa akin messenger, what had happened, parang ginigising ako, bakit daw nakatulugan ko. Hindi po. I was getting ready to start my live stream. I was making all the necessary preparation to start my live streaming. Tapos, talaga nawalan kami ng ilaw. Ako pa naman, di ako nakakatulog talaga na walang ilaw. So, good thing, mayroon akong yung solar radio. Nagpakon ako, nakinig ako ng mga balitaktakan din sa radio. Kasi pag gano'n naman, which I don't do it, is more than a year. It's more than 2 years. Hindi na ako nakikinig sa mga political discussion sa radio. But last night, nakinig ako, ganito na pala nangyayari. Kasi since I started, as I told you, since I started my YouTube life, so talagang I slowly took myself out of politics. Kaya kagabi na naman, lalo na naman akong parang nakukuhan dahil nga, siyempre, almost election na naman, marinig dito pa nga sa New York City, sabihin na, oh my gosh, yung crime rate daw, yung sa mga assault, bumaba daw ng 24%. Para bang gusto mo sabing FU? Dahil to araw-araw, kasi kaya nga nakakatakot na, sabi ko nga doon sa mga kaibigan ko, what happened to, so yung kami lahat, what's going on to New York City? Kasi bigla na lang pag may nakasalubong ka, kuya minsan yung makikita mo lang sa news na out of nowhere for no reason at all, may sinasampat, pinapatid, tinatadyakan. Parang it's the daily na nangyayari yon. Kaya ako naman minsan talaga nakakatamad din lumabas eh. Kaya kahit dati, di ba, you know it fully well na nagbablog ako dati, naglalakad, di ba? Yun tinatawag nating yung lakad vlog, di ba? Ngayon di ko na ginagawa yun kasi yun na nga, I just want na content. I just want na, Lena, great, Temohaya, be happy. Thank you. 12 million natin viewers. Dati, di ba, nung
umpisa ko pala sa YouTube, nung magka-umpisa na pala natin, mahilig akong habang naglalakad, papunta ng trabaho, nagbo-vlog ako, nagla-live ako, di ba? Ngayon, di ko na ginagawa yon kasi kailangan you should be alert, you should be kung talaga sa kung saan ka naglalakad, kung anong sino makakasalubong mo, mga ganun. Mga ganun talaga, kaya yun. Kaya nga parang kagabi, sabi ko, kung ba't pa ganito? Yung ang, yung pinatay na police, he's very young. Ang anak niya, 1 year old lang. Wala, out of nowhere. Tapos nakita nila na yung pumatay sa kanya, have already 26 arrest. Oo, ganun. Kasi dito naman, yung bang, wala na, sa iyong citation lang. Ganun, tapos sabi nila, o sige, umatayin ka sa court hearing. Mga na yun mga professional criminals na yun Oo, atin pa ba? Hahanapin pa ba? Gano'n, kaya parang, I know it's not only here in New York City, sana marami, pero ang crime dito talaga, I don't know where those sasabihin nilang walang nangyayari. Tapos minsan yung parang kaambyerna, magsaswipe ka ng card mo sa bago ka pumasok or bago ka sumakay sa mga public transport. Yan, tatalon lang. Parang wala lang. Wala sasabihin din ng driver. Paano mo sasabihin ng driver? Pag galing ba ako sinita ng driver, tadyakan pa yung driver. Ganun lang. Kaya hindi natin malaman talaga. So, when I was listening last night, salit na makatulog ako dahil lalo di ako makatulog. Sabi ko, oh my God, here it is again. Kasi nga, siyempre, we keep on complaining. Public are complaining about what's going on. Wala na magawa dahil pagdating naman ng eleksyon, yun, especially in New York City. Here in New York City naman kasi is dominated by Democrats. Ang mga Democrats naman they're so liberal. And New York City is a very liberal town talaga. Parang ang ratio 10:1. 10:1. Oh, grabe talaga dito. Maestro, grabe talaga. Kaya nga, basta out of nowhere. Minsan na lang, siksikan doon sa isang car ng subway. Kaya pag halimbawa, nakita mo na may empty car, wag ka nang pumasok doon at pinugaran nyo na nandun na yung mga homeless na natutulog. Before it wasn't allowed. Hindi allowed yun. Nag-umpisa lang yun ng yung former mayor, yung nanalo yung yung Democrat mayor, tsaka yung last term ni Mayor Bloomberg kasi from Democrat siya dati, tapos tumakbo siya as a Republican, so he won. So, yung last part ng kanyang, naging independent siya, independent Democrat, gano'n. And then, they were so lenient when it comes to batas. Kaya nga, yung mga patakaran, di ba? So, all the laws, all the rules, all the regulations are very good. But the only problem is the way they implement. Ako sa Sisi, naku, may shoutout. Thank you. 22 million natin viewers. Okay, nakakanibago kayo. Na nagla-live ako sa oras na to. Actually, sakto lang sabi ko kagabi, Diyos ko, sabi ko, ano ba ito, nakaupo na ako dito, mag-start na ako mag-dinner dahil 9:45, talaga naman yung preparation ko. So, until later, mga 9:45, wala kasi kaupo ko pa lang biglang nawalan kami ng ilaw, totally, wala ring internet. Kasi mag-iiwan na lang sana ako sa community. Sasabihin ko, I'm sorry na ganito lang ang nangyari, na walang ilaw. Walang internet din. Maririnig mo lang talaga ugong ng yung hangin, napakalakas, super duper. Kung dyan sa Pilipinas, ang dami na sigurong na ilipad na mga bahay. Dito naman, ililipad nila kundi building. Ano ang mga bumagsak? Di mga kahoy. Oo, tapos sabi, ang parang George Washington Bridge, parang close to traffic. Parang gano'n na rin ko, I don't know if I heard it right. Kasi ang taas ng ang hangin kasi, it's high wind. Sa taas ang maririnig mo talagang grabe. Kaya nga walang ang daming na-delay na flight, na-cancel na flight. Kaya ngayon sigurado siksikan na naman sa airport. So, yun po guys. So, before we gonna start, while waiting for others. So, maganda po ang ating topic ngayon. Kasi, tuloy nga nasabi ni Maestro, na paulit-ulit na lang ang ating pinag-uusapan. And of course pala, para sa kauna-unahang pagkakataon, may nag-iwan sa akin ng message na parang, I think, Ate Ana Vlog, may shoutout, Kasambahay PH, present, Yahoo! Sabi niya,
Naku, Ingracia Hernandez. Kaway-kaway, kaway-kaway. Thank you, thank you. May nagsabi doon na dapat daw, huwag kong pakialaman ang topic na may topic. Ang dapat ko lang daw pakialaman kung ano yung mga nangyayari sa grupo natin. Hey guys, Joey the Great! Naku, shout out! Naku, Joey the Great! Joey the Great, it is in the house. Kumusta, kumusta? So, i-message kita, Joey, ha? I'm gonna send you a message, siguro baka later on. Ang sabi ko naman, open season naman ang ang, ang ating mundo, dito sa mundo ng YouTube. At saka, parang, I am giving all the due respect po sa lahat ng ating mga viewers. You know how I respect all of you because I have that kind of belief that without you, my viewers, our channel is nothing. But, ang mga viewers ay walang karapatang diktahan tayong mga host kung anong gusto nating content. You can react guys to whatever content we're trying to share with you, but you cannot tell us. You can suggest. Halimbawa sabihin nyo na lang na, pwede bang ganito ang gawing content, or can you share with us, or what is your idea na sa mga pangyayaring ganito, di ba? Pero, ito lang pakiusap ko. I appreciate your presence, guys. I appreciate your support sa aming mga host. Alam ko rin, karamihan din dyan, para si Joey the Great, si Master Animeng, mga host din yan, mga YouTubers. Ina-appreciate namin ang inyong mga views, ina-appreciate namin ang inyong mga support. Kaya lang, let us discuss, yung bigyan nyo, babayaan ninyo ang mga host na mag-decide kung anong content ang gusto nilang sabihin. Ngayon, kayo naman bilang viewers, may karapatan din kayong magbigay ng inyong opinion tungkol dun sa dinidiscuss ng host. Pero, nandun yung respeto. Kasi, kaya nga parang kanina nung narinig ko dun sa live ni Miss Eng, paano ba ang respeto? Ano ba talaga ang respeto? May nagtanong dun parang gano'n. Or nagtanong ba yun? Ang pan ko naman, ang respeto hindi hinihingi. Kusang matatanggap mo yun, o kusang ibibigay mo sa taong alam mo na karapat dapat dun sa respeto. Pero ang respeto, hindi lang sa mga aksyon, kundi pati sa pananalita, ang ibig sabihin ng respeto. Kabilang sa pagrespeto rin sa mga host, ay kung ano man ang gustong i-discuss ng host, let it be. Kung may hindi kayo gusto na kanyang sinabi, give your opinion. Pero huwag mong sabihin na hindi niya dapat i-discuss yun. You can say it in a better way that, ito ang aking opinion. Kasi ganun din ang ganun din dapat ang host na hindi nangangahulugan na kung ano yung sinasabi natin dito ay dapat paniwalaan ng ating viewers. I know my main intention is to share the ideas, to give you my unsolicited opinion, unsolicited advice on a certain topic I want to share with you guys. So yun lang. Pero walang karapatan ang mga viewers, okay, na diktahan ang host kung ano ang kanyang gustong i-share. Okay? Na tayo namang mga host, tayo may mga channel, tayo mga nagla-livestream, huwag na huwag din natin kalimutan na kahit anong opinion mayroon tayo, kailangan iparamdam pa rin natin sa ating mga viewers ang ating sinseridad at respeto sa kanila. Ganun lang yon. So, I did not take that seriously, or kaya lang parang sabi ko, kaya nga palagi ko sinasabi, I've been encouraging a lot of our fellow vloggers here na mag-shift sila from, uploading videos, giving, kung ano-ano na mga ina-upload nila, kasi yun na nga, ang views, kukonte, di ba? So, for real na naman, real talk tayo. Pag live stream na about reaction, especially reaction sa something, ano ba yan Nakamagalangbog-lambog tayo. Guys, pag-iusap, yun na nakapin, pakidalaw naman, puntahan naman po ninyo yung campaign ng Newport, Rhode Island, tungkol sa yung just click it and then go,
paki-scroll lang, punta kayo doon sa Best Dog Boutique and Spa, and then pakilagay lang po doon ang The Wiggle Room, and then scroll it again, go to Best Dog Daycare, and then ilagay na naman ninyo ang The Wiggle Room. Please lang po, we need your support. Dito po yan sa Rhode Island, dito sa, sa US. So, May, sabihin mo naman, kailangan talaga natin ng Conroe's Power. Please, please. May. Sina Kwan, yung mga nandyan, mga kasamahan natin dyan, mga pinsanin, mga pamangkinis. Pakisabi, pakiko naman pakishare at pakisabi sa kanila ha. Pakisabi na kailangan bawat boto ay mahalaga. yan yung sa school ni Sisi. It's a statewide competition. So kailangan talaga na Kwan. Nakita ko yung share mo. Pakisabi mo sa inyo mga pamangkinis, mga inong anakis. Please lang ha, please. Okay. So, yun na nga ito lang na sabi ko guys. Kasi parang, I don't take it on a negative way. Yung sinabi nung isang viewer, I don't know kung viewer lang yun or a fellow vlogger na dapat daw huwag kong pakialaman. Wala naman. Guys, yung sa last live stream ko, wala naman ko binanggit dun kung sino yung dinidiscuss ko Kasi minsan, di ba? Ako sa totoo lang, I've been telling you, I've been frank to you guys, that when I do my live streaming, where do I get my content? Most of the time, nakikinig ako sa mga fellow vloggers during the live stream. Nandun ako, I do a team replay or sometimes I'm there during their live streaming. Pero nakikinig lang ako. Seldom that I have to give yung nagbibigay ako ng opinion. Diba? Seldom ko, bihira akong ginagawa yon. Ngayon, from watching them, doon ako nakakuha ng content. Yung a content that I know it's worthwhile sharing it or it's worthwhile discussing it, ganun lang yun. Sorry guys sa aking grabing allergy. So yun lang. Nakita ko yung share mo. Kwan, May. So, yun, kaya nga sabi ko, I had to discuss, lalo na ngayon, sabi nga ni Maestro 21 TV, yan nga palagi nating palagi pa ulit-ulit na lang dinidiscuss natin. So nakita niyo naman siguro sa aking thumbnail, it is about relasyon ng sponsor at saka vlogger. Ano ba ang relasyon? Ano ba ang dapat maging relasyon? What kind of relationship sponsors will have towards vloggers? Now, when I say vloggers here, it is what you call mga live streamers. Sabihin ko sana mga live streamers. Kasi, what are the different ways na ginagawa ng isang sponsor? Okay? Ana Camilea, official. Thank you, Ana. So, ano ang mga ginagawa or what are the different ways where we express ourselves? Kasi usually naman ang sponsor, we call them sponsor because of the support they try to extend to whoever blogger they wanted to support. It doesn't necessarily mean that you're going to support only those who are doing charity works. Minsan, as a sign of appreciation, sinusuportahan din natin yung channel. Yung channel mismo o kaya yung advocacy ng channel. Pag sinabi natin sinusuportahan natin yung channel, we are indirectly or directly as well, supporting the vlogger himself or herself. Sinusuportahan natin yung vlogger kasi nagustuhan natin yung nagustuhan natin yung topic niya, nagustuhan natin yung pamamaraan kung paano siya makipag-communicate sa atin. At saka yung pang ibig ko sabihin, na tayo mga live streamer na dapat nating i-maintain, we should always let our viewers feel that they are a part of our live stream. Nakabahagi sila ngayon sa ating live stream, di ba? So, sponsors nagdo-donate o kaya nagpapalipad, nabibigay ng kahit anong amount dahil dun sa advocacy ng channel or dahil dun sa channel
itself, di ba? Pag sinabing advocacy ng channel, kung ano talaga, how the channel was created, what is the project, what is the program of that channel. Ano ba talaga? Kaya may mga channel na ang kanilang advocacy is about charity. Diba? So karamihan naman dito sa atin, charity. So tulungan mo yung charity. Pero halimbawa yan si Joey the Great, wala akong pakialam doon sa charity niya. Yung channel niya, siya mismo. Pati ako rin ka maestro. Kaya ako hindi ko pinakikalaman ano mang gawin niya doon. Halimbawa nagpadala ako kay Joey. I don't care about the advocacy of his channel. Nagpadala ako sa kanya dahil gusto ko yung host. Gusto ko yung channel eh. I like the channel. I like the way he portray his channel. Not because of what his channel has been doing. Dapat yun ang intindihin natin. Tayong mga sponsor at ang mga vlogger. So we have to be sensitive towards another. So yan, pag ako nagpalipad, I don't care about the advocacy of the channel. I am only after the channel itself. Pag sinabi ko channel itself, doon mismo sa host. Bakit ko pinaliparan? Kasi gusto ko natuwa ako na-entertain ako That's the reason. Pero hindi, nandito si Dulce, Rice Louis. So kayo ba'y nabigla? Nandito ako ngayon? Oo, hindi ko kasi kung ako talaga ay gustong mag-sponsor sa advocacy ng channel, hindi lang ako magpapalipad. I know it. Kinukuhan ko yan, ako mismo ang nag-message dun sa sige, gusto ko ang together is one with team, unity, and family. Gusto ko chip in kung magkano man ang kaya namin, di ba? Yun. Ibig sabihin nun, the advocacy of the channel, yun ang susuportahan namin. Di ba? Ngayon, pag pinadala, kasi ang daming ko naman sponsors have different characters. As vloggers also have different characters or say, attitude. Diba? Kaya kailangan makita natin yung link Makita natin yung link between the sponsor and the vlogger. Kaya, again, I say, if I have to send or nagpalipad ako, kasi usually naman pag nagpalipad ako, it is not the advocacy of the channel. It is the channel itself, yung perang pinadala ko. Wala akong pakialam doon sa kung ano man ang advocacy ng channel na yon. Wala. Kundi pinadala ko yun. Para doon sa host. So I cannot say myself, I am a sponsor with that kind of palipad na ginawa ko. Kasi lang nabanan yung $20 kung tutusin. Kung gusto ko talaga mag-sponsor, I can give more. O kung ipipm ko yan, pinapa-Gcash ko yan. Kung ako alam naman ninyo yan. Kaya ako, kung nagpa-Gcash man ako, halimbawa, sabihin ko na lang na ito ang papadala ko ipipm ko yan. Pinadala ko na yung pera. Kasi minsan sabihin sa akin, ito ang may project kami, ganito, ganon. Sino mo nanti ung tamon, awan. Awan nung takapsat ng kagarod, dito ipagdagarod nga amang mangyari ngayon manon. Di ba? Kaya nga nagkakaroon ng conflict ang sponsor at saka vlogger. O kaya minsan, wala namang conflict. No conflict exists between the sponsor and the vlogger, but who are creating the conflict? Mga viewers minsan. Yung nangyayari sa ngayon, di ba? Dahil sa viewers, tayong mga host, we should not be so sensitive sa mga comment ng ating mga viewers. Kasi minsan, pag may nag-comment lang na isang viewer, from there and then, nagagalit na ang host. Nagagalit na. Tapos lalo na kung may binanggit yung viewer na yon tungkol doon sa host na yon, doon, pagagalitan na. Di ba? At tayo naman, alam ko marami tayo dito, tayo naman mga sponsor. I don't know if I consider myself as a sponsor. Although talaga may sinusuporta. Siguro supporter, I can just say myself as a supporter of certain vloggers. Oo. Kasi parang, rin ako pag sinabi, kasi as for me,
pag sinabi nating sponsor, there should be continuity dapat eh. Yung bang continuous ang support. That's what I understand about being a sponsor. There will be a continuity of the support you're going to extend to whoever you wanted to help. As a supporter, it might be, yung kwan lang, occasional, na, parang yun, napapa-super chat. Those are just supporters. I consider myself as supporters. Although, may mga sinusuportahan din akong mga channel because I wanted their advocacy, diba? I wanted the advocacy that they have about their channel. So, ganun lang yun. Tayo na mga kwan, minsan din, on the part of, kasi kukunin ko yun, differentiate ko na lang yung supporters sa sponsor, di ba? This is just my unsolicited opinion. As far as I understand the situation, and as far as the practice, I've been extending support or I've been a part of the project the vlogger has been doing. Okay? So yun, kung may proyekto siya, halimbawa sinabi sa akin, may vlogger dyan na sabihin sa akin, okay, may monthly feeding yon. Oo, magbibigay ako ng monthly feeding. Kung magkano yon, okay, nagpapadala ako ng monthly feeding. Okay, sinusuportahan ko yon. So probably in that situation, I can tell my channel as a sponsor of that vlogger, whatever, the advocacy of that vlogger. Pero pag ako'y nagpalipad, yun ay ko lang yun. Support ko yun sa channel. Hindi to sa advocacy ng channel. The channel itself. But when I say the channel itself, it is the host. Kung ano man gawin nila doon, okay lang. Pinakuan mo yun eh. Pinalipad mo yun eh. So magpalipad ka doon sa kaya mo. Naayon sa iyong kakayahan. Di ba? Naayon sa ating kakayahan. Although minsan, depende rin eh. Kasi parang, awan ko kung ano nangyayari. Minsan, pwede akong magpalipad ng 20. Although talaga the maximum na naipapalipad ko ay 20 dahil yun ang parang nakalagay dun sa aking Apple ID. Pero minsan, kahit kung hindi ako magpadala ng 20, so I end up sending $10. Ganon. Pero, kaya nga sabi kong gano'n, kahit gusto kong magpalipad, may ko naman eh, may restriction naman ang Apple ID. So, sabi ko, so I'm just so sorry kung hindi consistent ang pagpapalipad. Okay? So, yun na nga. Dapat natin intindihin yun. Yung relasyon ng sponsor towards the bloggers. So, I will have to discuss first. As I have discussed a few minutes ago, kung ano talaga ang role ng isang sponsor. Okay? Because as far as I know, when you say sponsor, it is because there's a certain particular project of the blogger that you wanted to be a part of it. Okay? To be a part of it. So, as a sponsor, you have your main intention why you try to sponsor the project of a certain vlogger. May intention ka. So, dun ngayon, nagkakaroon ng misunderstanding sometimes of the intention ng isang sponsor. Kaya as a vlogger, you also be sensitive enough to feel or to know what is the real intention of your sponsor in trying to be a part of the project you wanted to have. Diba? Kailangan alam mo yun. Kasi, okay, although it is sometimes, kaya sinabi ko, sensitive enough. Kasi wala na mga sponsor, bihira siguro yung sponsor na magsasabi na, oh, sige, magbibigay ako sa'yo, pero shoutout mo naman ako, tulungan mo naman ako sa akin channel. Okay? So, yun yung ginagawa. Pero, iko na yun eh, yung as a vlogger, pag ganun ang ginawa, especially kung yung tumulong, ay alam mo may channel ka, so kung lang yun eh, love begets love, charity begets charity, di ba? So ibig sabihin, kung may channel siya, it is what you call, parang indirectly telling you, okay, I'm going to help you with your project, but you have to help me also in my channel, di ba? So ano naman gagawin ng vlogger in order to help the sponsor? Okay, pagkakuan lang yun, pagpapakilala kung sino yung tumulong sa kanya, sa proyektong to yun, di ba? Kung sino, i-shout out mo. Kahit wala, halimbawa sa live mo minsan ay hindi naman nagpalipad yun, i-shout out mo pa rin para makilala
ng iyong mga viewers, ng iyong mga followers, na yan sa channel na yan, ay sumusuporta, ini-sponsoran ka niya. So, kailangan, as content, supportahan din natin ang kanyang channel. Not unless sumuporta lang yung sponsor na yon dahil gusto niya maging bahagi. Kasi maraming sponsor din na walang mga channel. Gusto na lang sumuporta sa vlogger na yon because they just only wanted to be a part of the advocacy of the vlogger. Ganun lang yon, di ba? Kaya lang minsan, may mga content, kasi, especially when I was new, although I still consider myself as new in this channel, but I did never beg a vlogger, a fellow vlogger, na i-promote niya ang aking channel. Alam ko na you have to work hard for your own channel, which is very true. Because when you work hard for your own channel, you can feel the importance, you can feel the relevance of having a channel. Kaya kahit anong mangyari, you have to work hard for it. Ganun lang yun. So, as a vlogger, ganun na nga, what is the main intention of the sponsor in helping or to be a part of whatever project the vlogger is having? So, nandun yung pure intention to be a part of the advocacy of the vlogger. Diba? Yun lang. Pero may mga content na there is what you call a malice intent or an unintentional way of telling the vlogger, okay, tulungan mo rin naman ang channel ko. Which I think, hindi naman hindi naman masama yun, di ba? I think it's not bad. If you're going to think it over, tutulungan ka, bibigyan ka ng pera, ganun din. So, tulungan mo rin siya sa kanyang channel. Ganun lang naman talaga ang nararapat, di ba? O kaya, sige, sponsoran kita sa palaro mo, ganun. So, usually naman, kaya ako gusto ko rin yung Jolly Hugs kasi marunong sila eh. Nandiyan sila palagi nakasuporta. So, kaya, yeah, that is one way of inspiring a sponsor to sponsor your group, your channel. Ganun lang yun eh, kasi pinaramdam nila eh, nandun yung sense of appreciation. Sino bang hindi, okay, sa atin minsan sabihin na ka-ekla yan na sabihin mong hindi ka naman tumatanggap ng gratitude. But it feels good when they acknowledge the kind of help you've been extending to certain bloggers. Or it's so overwhelming, the feeling is so overwhelming when those people, although you don't expect, although you don't require them to show their gratitude or to express their gratitude to you, but once they do it, and then you can feel it yourself, that they've been doing that, kaya continuous ang suporta mo sa kanila. Ganun lang yun. Ganun sana ang role ng sponsor. May mga sponsor din naman, although sabihin natin, bato-bato sa langit, may mga sponsor din naman kasi na, okay, since they don't have their channel and they wanted to show to the world, they wanted to let everybody know who they are. Diba? They wanted to let everybody know who they are. So they will end up sponsoring certain bloggers to the extent na masasakal na yung vlogger. Anong ibig sabihin natin na nasasakal na yung vlogger? Yung bang nandun unang-una suggestion, ganito muna, ganyan muna. Later on, with extend na kung ano yung kagustuhan ng sponsor, yun ang dapat gawin ng vlogger. Which I think, napakahirap yun. Kung may sponsor na ganyan, na gusto yung hawakan ng vlogger, I think it is very uncalled for. Tutulong tayo dahil gusto natin tumulong. We wanted to sponsor certain project because we wanted to be a part of that project. Kasi, especially for us here, who are not in the Philippines, of course, hi si Zoran, mega shoutout si Zoran, naku, all over the world din yan, nakikita ko siya. Gusto ko sana siyang batiin eh, kaya pinapabayaan ko. Nakikita ko siya kung saan-saan din. Ibig sabihin doon, nandun din ako kung saan-saan, di ba? So, may mga konti naman kasi, may mga vloggers din minsan, or may mga sponsor, minsan, na, yun na nga, tulad nga ng sabi ko, gusto magpakilala sa mundo ng YouTube. Eh, nagkataon, wala naman silang wala naman silang channel. So, sa pamamagitan nila ng pag-sponsor. But when we do our sponsorship, we wanted to be a part. We wanted to be a part of the project the vlogger has been doing. Kaya nakafocus lang tayo dun sa proyekto. Don't focus yourself kung sino yung vlogger na yon. Kasi unang-una, sinuportahan mo yung vlogger na yon dahil dun sa kanyang advocacy. Diba? Si Zora niya,
Thank you, Zoran. So, in-sponsoran mo siya dahil gusto mo yung ginagawa niya eh. So, doon na, limit yourself. You should limit ourselves in the advocacy of the vlogger herself or himself. Huwag yung kanyang pamamaraan, kung ano yung kanyang ginagawa, out na tayo doon. Kaya tayo mga nasa ibang bansa, alam ko tumutulong tayo kasi we cannot, that's the only way we can reach out to our fellow men na nangangailangan ng tulong. So pinapadaan natin yung tulong doon sa mga vloggers na yon. Kung sino yung pinagkakatiwalaan nating vloggers. So nandun yung salitang trust, di ba? So ngayon, as a vlogger, we should have to maintain, we should have to take care of the trust na binigay ng mga sponsor sa iyo, sa proyekto. Dahil gusto namin tumulong eh. Kaya nandito naman kami. So instead of, for us doing the project, doing the advocacy that we wanted to have too, we try to do it sa pamamagitan ninyo. Kaya nga dapat yung trust na binigay namin, kailangan pag-ingatan. Di ba? Okay, nandun na tayo. Alam ko naman, maraming gumagawa nun. Okay guys, yung nakapin dyan, pakidalaw naman yung nakapin please, I need your help. It is from Sisi's school. Sino si Sisi? Si Sisi yung alagang four-legged animal. Sa school niya yan guys, please, pakidalaw lang siya. So, yun kaysa na nangyayari. Kaya lang, ano naman ang sometimes, ang nangyayari sa mga vloggers. So, nandito yung sponsor na gusto niya talaga, okay, nagpadala siya ng a certain amount in order to spend for whatever advocacy the vlogger is doing towards his channel, di ba? So, ito naman siyempre, ito naman si vlogger, especially, kung halimbawa na lang, okay, may feeding na yan, may feeding. Do you think 5,000 is enough? I know 5,000 is not enough, di ba? So, maghihintay pa yan ng ibang sponsor din. So, sometimes, may mga vlogger din minsan, let's face it, kasi, nakagastos din minsan nila yon. And then eventually, wala ka na maririnig doon sa gusto mong, doon sa advocacy ng vlogger na yon. Oo, may mga nangyayaring ganyan, guys. May mga nangyayaring ganyan. Kaya ngayon, anong sabi ng sponsor ngayon? Ikukwento yon, di ba? Pag ikukwento hanggat makarating na ngayon sa social media na yung binigay na proyekto ay hindi ginastos. Kaya nga minsan guys, siguro hindi naman, I think it's not too much to ask for ourselves. It's not too much for us to do it. Na pag nagbigay tayo ng sponsorship, isipin din natin yung sitwasyon ng mga vloggers. Especially kung yung mga vloggers na yun ay hindi pa kumikita ang kanilang mga channel. Diba? Ang hirap po talaga guys. Kasi sa mundo ng YouTube, hindi naman fix ang income eh. It fluctuates. Sometimes walang kita. Depende sa views, depende sa mga nakikinig, di ba? Gawin lang yun. Kaya nga lang, minsan, pag halimbawa na lang, that is the situation that had happened. I think we should not do it. We should not call the attention of that vlogger through social media. I-PM mo lang, o ano nangyari, kulang ba yung pinadala ko, bakit wala pa rin yung response, bakit hindi pa natuloy yung proyekto mo. So of course, the vlogger should also be honest enough na sabihin, oh, nandito yung pera, kaya naghihintay pa ako ng karagdagang budget. Ganoon lang yun. Wag po natin kasi once we're going to expose in social media, and then babawiin mo yon, wala, napahiya mo na yun eh. Napahiya mo na yung vlogger na yun eh. And that is not the right way. It isn't called for. What you have done is uncalled for. Ganoon lang yun. So yun ang isang relasyon na nangyayari between the sponsor and the vlogger. Kaya palagi dito ngayon, kasi kahit anuman, whatever situation, kahit anuman ang gawin natin, most of the time, yung vlogger, sila ang nasa losing end. They are the losing end. Kasi sila yung tumanggap eh. Lalo na, with the kind of mentality the Filipinos have, na pag tumulong, nandun yung iniisip. It's what you call that?
it's a taboo. It is a kind of, let's say, practice among us Filipinos na dapat we have to get rid of it. Dapat that we have to put it aside. It's about the pagtanaw ng utang na loob. That pagtanaw ng utang na loob, it's been abused. It's been abused. Kaya minsan, may mga vlogger din na sinasabi, walang hiya siya, wala siyang kwan, hindi siya marunong tumanaw ng utang na loob. Ganun naman pala, yun ang purpose mo Ba't ka pa kwan? Dapat kinilala mo muna kung sino yung vlogger na yon, di ba? Tsaka, kung gano'n lang parang gusto mong mangyari, na itanawin nilang utang na loob, yung tinulong mo, sana huwag ka nilang tumulong. Kasi ang pagtulong naman, hindi sa pilitan It should be, what you call that? It should come from your heart. Tulad nga na sabi natin, kusa. Kusa ang pagtulong, guys. Kusa yun. Hindi nangangailangan ng kapalit. Kasi pagtulong mo yun Hindi nangangailangan ng kapalit yun. So, alam mo guys, I feel, parang sa mga nangyayari ngayon, na, at saka we have to remember guys, na pag napag-super chat mo tayo, 30% kinakaltas po ng YouTube yan. Parang halimbawa, kaya alam ko yan, minsan I wanted to, what you call that, yung nanghihinayan din ako pag nagpapa-super chat ako. Kasi halimbawa yung $20, parang 1,000 lang yun, di ba? So, 30% will be deducted by, kung halimbawa the exchange rate is 50. So, ang matatanggap lang nung host ay kwan lang. Kasi, 300 kukunin. Kakaltasin na kagad ng kwan yun, ng YouTube. So, may 700 ka na lang. May tax pa yun. So, more or less, matatanggap lang ng host ay mga $600 lang yun. Ay, 600 pesos lang yun. So, anong klaseng tulong may bibigay mo? Anong klaseng sponsorship? Kung sponsor man ang kwan mo. Kaya nga, guys, I myself believe. Kaya nga, nandun yung perks ng channel. Perks ng channel, yung perks of the channel is super chat. Supporta mo yun sa host. Hindi yun sa kanyang proyekto. As far as I'm concerned, as far as the way I understood what perks is all about when it comes to YouTube. Para dun sa host. Hindi para dun sa proyekto. Yun ang pagkakalam ko. Kasi kung halimbawa nanawagan ng ikon natin, I know, disclaimer lang, Miseng. Alam ko si Miseng, alam niya yan na siya pag nanawagan sila ng mga project, halimbawa sabihin nila project, kahit yan sa Jolly Hugs, kung sino-sino, sa Inday Combate na nini-sponsoran ko, pag nag-ask sila, pag alam ko ng time na ng kanilang mga proyekto, saka ako, nag-Gcash yan. Through Gcash. Kasi alam nga naman ang magagawa ng 600 pesos sa kanilang proyekto. Di ba? Ano magagawa nun? Hindi mo na makabili ng toothpick. Ako, ganun ako talaga. So, kaya ako pag nag-super chat ako, it is for the channel itself. Para dun sa host yun. Bahala siya kung anong gusto niyang gawin. Pero ang gusto ko talaga i-sponsor ang certain project nila, dinadaan ko sa Gcash. Yan. So, sana, I don't know, I'm not telling you also na the way I do myself, the way I conduct my channel, ay tularan ninyo. No, I'm not saying that. I'm just trying to tell you how I manage to do it. Kaya ako, kahit minsan, kasi minsan din, tas ulam. Minsan dapat tinutulungan ka na hindi mo rin alam kung nangyari. May sponsor. May sponsor ako minsan na I know it was an honest mistake din na ako naman, pag nag-sponsor ako, it doesn't necessarily mean na banggitin. But I wanted you to acknowledge na natanggap niyo yung pera. Yun lang naman As far as I'm concerned, I'm just happy to let you know, to let me know, just acknowledge it na dumating yung pera. After that, wala na akong pakailan. Kasi minsan sabihin ko sa kapatid ko, ano na ipadala mo ba yun? Kinukulit ko kapatid ko. Kaya siguro yung mga pinapadalahan ko, halimbawa ng Gcash, and then later on, ilalagay ko yung receipt ng Gcash, pino-forward ko sa kanila. Just to let them know na nandyan yung pera. Because I really don't know how Gcash works. Di ba? So, ganun yun. Just acknowledge. As a vlogger, we always have to acknowledge up to the last penny that we receive from our supporter or from our sponsor.
Kasi yun ang nag-uumpisa ang conflict eh. It is because of money. Tingnan nyo ngayon ang nangyayari. O, sasabihin na naman yung kwan sa akin, huwag kong pakialaman ng ibang group. Eh, hindi nakikita eh. Dapat minsan pakialaman natin, makisawsaw tayo para alam din natin kung ano nangyayari. At para maiwasan din, ang dapat iwasan. Hindi, I'm sorry when I use those pakialaman. O, makialam ka, pero huwag kang maging bahagi ng kailang mga pag-aaway, di ba? Ganoon lang yun. So, because from them, from the way we discuss, from the way we try to talk to each other, nagkakaroon tayo ng idea kung ano mga dapat iwasan, kung ano ang mga hindi dapat gawin, at kung ano yung mga dapat gawin. Diba? So, sana the relationship between the vloggers and the sponsor must be amicable. There should be an amicable agreement. There should be an amicable attitude and respect with one another. Ganun lang yun. They should have to maintain. Kasi kapag ang sponsor naman nagustuhan ng proyekto at nakikita naman talaga ang klase ng pagtulong sa kanilang gustong tulungan, you inspire your sponsor to continually send your financial help. Gawin lang yun. Ngayon, kaya ngayon ko ang maganda rin pag-usapan, ano bang klase, what kind of help we're going to extend to our subject. Anong klase? Ano ba ang klase? Mga iba't ibang pamamaraan. Kaya ngayon ang next topic ko eh. Mga iba't ibang pamamaraan, di ba? Ang dapat natin pag-usapan. Yeah. I supposed to have that for tonight, but I will reschedule it tomorrow. So, guys, kaya ganun talaga isipin natin. Kaya alam ko, tsaka minsan, yung pangisang ko na, I hope for us, tayo na mahilig magpa-super chat. Huwag na po nating alamin kung anong gusto nalang gawin doon sa pera. Nag-super chat ka kasi yun na nga. Super chat, actually guys, I have to remind you once again. Not unless the host will have to tell us viewers, okay, can you send me super chat kasi ganito ang proyekto namin, ganun. Okay. Pero kung halimbawa, out of nowhere, without any words from this host, at nagpa-super chat ka, it is direct telling the host or nandun sa perks ng YT that you have that super chat because you support the channel. You support the host. You don't have hindi nakalagay doon na nagpa-support ka, ay nagpadala ka ng super chat dahil gusto mo supportahan ang advocacy ng channel. Hindi po. Kasi may mga nagko-question. Alam ko, yeah, that's also important, what you call that, ingredient ng ating YouTube chat live. Kasi may mga viewers actually karamihan nagko-question, okay? There are some viewers who will just say, there's a lot of super chat na pinadala, bakit wala kang proyekto? Eh, nagpadala nga ng super chat para ikabuhay ng host na yun, ano? Oh, kailangan mabuhay din naman yung host. Kailangan, hindi naman madali. Guys, hindi naman madali. Alam natin dito, ito may mga channel dito. Master Animing. Yeah. Alam natin. Hindi madali magngangawa-ngawa dito sa harap na yun. Na screen, di ba? Hindi madali. Meme Bear, thank you. Thank you for coming. I-miss ko kayo. So, hindi madali yun. So, for us viewers, yeah, miss kita Mama Bear. Nasaan ako sa CC? Nasaan siya? So, may mga, ang dami, yung mga kambal ko, wala sila dito. Nabigla kayo, no? For the change ng kwan ko. Nagbago ang aking schedule. So, kailangan din nila yun, guys. Especially if the YouTuber, if the live streamer, okay? If the live streamer got no permanent job, of course, kailangan din niya yun. Kailangan natin supportahan siya para ang kanyang channel ay manatili. Para makita natin ang channel na yun na continuous, regular na nandyan siya. Oh, busy ba siya, Baby Bear? So, ganun lang yun, guys. Pag napa-super chat tayo, nag-give tayo ng thanks, ganun. It is for the host himself. It is for the channel. We need to provide. We need to help the channel. We need to help the channel. Kasi kung gusto natin yung host na yun, sige, kailangan we should be a part of that host to make his or her channel alive. Kailangan, supportahan natin siya. Kasi wala naman pa doon lang siya kumikita. Kasi minsan may nagsasabi na, ayun ko, pa-super chat, kinikita lang niya, pinagagastos lang niya. Natural, guys! Natural! Ang
live stream, especially those who are not working, live streaming or YouTube is their life. Yun ang kanilang talaga, permanent na trabaho. Of course, they need financial support among us viewers. Kailangan nila yun. Kailangan nila yun. So we should not tell them na, kasi pangalan no, sabihin natin na, ano yung term na ginagamit? Na, yung, ano ba yung term na ginagamit nila? Na siya ay parang, yung, basta, may term na ginagamit na, yun, gusto lang niya makahingi ng pera, natural lang yun, guys. Lang yun. Natural lang yun. Nang host, ay by all means, iparamdam sa ating mga viewers, uy, tulungan nyo naman, bigyan buhay naman ninyo ang aking channel. Ganun naman talaga Ganun naman talaga. We should be a part, if you wanted to be entertained, if we wanted to see our favorite host, we have to support them. We should be a part of their channel. How are we going to be a part of their channel? Let's support them through super chats, super thanks, kung no. Now, kung wala man tayong budol, sususuran talaga. Thank you. Tinatawag natin silang budol. Guys, kahit sino sa atin dito sa mundo ng YouTube, na ang pinagkakakitaan lamang ay sa pamamagitan ng YouTube, kailangan nila ang ating financial support. When you need a word, when you need something, Suzuran is here. O diba guys? Kailangan yun Kailangan nila yun. Especially, alam ko, kaya sa mga kasama natin dito sa Mimi Bear, alam ko, nagna-live din sila. But sometimes, minsan ko lang sila matiyempohan nagna-live. By all means, ginagawa ko ng paraan yan, guys. Na kahit paano, every certain amount, makapag-super chat ako. Because I wanted to support them. Because I know that your channel needs our support. Gawin lang yun. Kailangan natin sila supportahan. As much as we wanted also to support our fellow vloggers. Gano'n lang yun. That's how we gonna do it. Kaya guys, tulad nga, let's go back again with the one of naglagay doon. Yan sa Suzuran. If you need a word, if you run out of words on how to describe something, at nandiyan si Suzuran. Suzuran is Suzuran to the rescue. Thank you. So, gano'n lang po yun, guys. Kung halimbawa, hindi tayo makasuporta financially sa ating paboriteng host, yung presence lang ninyo, guys, napakalaking bagay yun. Kaya tayo naman mga live streamer, tayo mga uploader, hindi na lang natin dapat bigyan ng halaga yung mga sa atin, yung mga nagpasusuper chat sa atin, bigyan din ang equal attention ang ating mga viewers. Let's give them equal attention. Not only to those who do the super chat. Kasi ako dito, pag gagawin ko lang yung magsusuper chat, di wala na. Di na ako magsasalita. Ako guys, tulad nga ng sabi ko, I'm just so happy that andito kayo. I'm just so lucky. And I still consider myself one of the luckiest YouTuber na I continue my sponsorship. I continue the advocacy of my channel with my personal account. Ginagawa ko yun. Hindi ko pa nalaman kung paano ko. I will know it by next week, guys. Yung pangako ko sa inyo na makukuha ko ng revenue ng aking channel. Hopefully, bago ako makapagbakasyon, makuha ko yung revenues ko. I didn't get my revenues yet. Alam ko, napakalaki na ng revenues na together as one. Pero hindi ko pa rin nakukuha. Kasi guys, alam natin, kahit sino sa atin, kung ang pagtulong ay nasa ating puso, nagagawa natin ng paraan kung paano tayo tumulong. Pero minsan naman, kahit ano man ang kagustuhan natin tumulong, kung wala naman tayong kakayahan, di ba? Yung kagustuhan at kakayahan ay magkaiba yun. Kagustuhan man natin tumulong.
sa lahat ng mga nangangailangan. But it's so sad na wala naman tayong kakayahan tumulong. So, sana bawat ang isa sa atin ay maintindihan ang kalagayan ng bawat isa sa atin. We have to understand the situation, guys. We should not compel. We should not require any among our audience to help us, to be a part of the advocacy of our channel, especially when it comes to finances. Huwag po natin silang Huwag po natin silang obligahin. Huwag po tayo dapat magalit kung hindi man lang sila makatulong or sa halimbawa sa pangkasalukuyan ay hindi na kasi dami ang naibibigay nilang finansyal tulad ng dati. Dahil tulad nga ng sabi ko, kagustuhan man natin tumulong, nagkataong wala tayong kakayahan sa panahon na yon. Kung ano man yung dapat, kung ano man yung nararapat, yun ang dapat nating gawin. Gustuhin man natin tumulong kung wala naman tayong kakayahan sa pagkakataon na yon. Kung ano lang yung nararapat, yun ang ating gawin. At walang sino man, kahit sino sa atin, walang sino man sa atin ang magsasabi kung ano ang gagawin natin sa channel. Kung ano ang content natin sa channel. Our fellow viewers, as I said, I have my absolute respect for the support you've been extending to Together as One. But nobody among you can dictate what my content is. I know you can give suggestion, which I appreciate it very much. Kasi alam ko may mga nagkukon sa akin, nagme-message sa akin na, pwede ba ate ganito pakidiscuss? Sure, I appreciate it. Oo, ginagawa ko yun. Kaya ako out of nowhere, nakikita ko ninyo, out of nowhere, nakakaroon ako ng live stream, na ganito, ganun. It's not because I wanted to do it. It is in response. Response ko yun sa mga nagbibigay ng suggestion kung ano ang dapat natin pag-usapan. Kaya yung nagsasabi dyan, may isa lang na nagsabi naman na, huwag daw ako nakisawsaw. Doon ako natawa eh. O ako makisawsaw daw dapat na sa ginagawa ng ibang grupo. Hindi naman ako nakikialam eh. Oo, gusto ko lang magkaroon ng gusto ko lang ibahagi ang aking idea tungkol sa mga nangyayari yon. Pero hindi ako nakikialam. They wanted to do it? Go on. It's their channel. Pero wala magdidikta sa akin at wala rin magsasabi sa akin tulad ng sinasabi ko sa inyo na it's an open season as long as we follow the rules on the community standards of YT and the rules and regulations of AdSense, we're fine. If the uploaded video is uploaded publicly. Pero kahit ganun pa man, we should be sensitive. We should be what you call respectful on the manner we're going to express our sentiments. Tulad nga rin nung yung hindi sa pagiging sponsor ng isang live streamer or tayo, hindi yun ang dahilan na para ikaw ay kutyain ang mga vloggers. Kasi, it's really so sad. It's really so sad, guys, na hindi naman lingid sa atin na may mga kilalang sponsor na sa ngayon, nabigyan man kayo ng katungkulan sa inyong grupo, hindi nangangahulugan na lahat na inyong sasabihin ay tama. Anong karapatan mayroon kayo para pagbawalan ang kapwa ninyo vlogger na gawin ang bagay na to? Okay, nandun na ako. Community standard ninyo yun. It's your team rules and regulations. But come to think about it. Is it justified? It is the manner you're gonna do or implement the kind of rules and regulation is justifiable? Yun lang ang gusto ko sanang tanungin sa inyo. It doesn't necessarily mean that you're a known vlogger, you're a known sponsor, that you have all the capabilities to insult our fellow vloggers. Alam ko, nakakalungo talaga, nakakalungo. Hindi sila nai-strike ng YT pero nai-strike sila ng kapwa nila vlogger. Ano yun? What kind of power do they have? Hindi sila na-strike ng YT kasi kung may ginawa, nakabalbalan, kung may ginawang, if that blogger did or violates something with regards to the YouTube community standards
or there was a violation against YouTube, yan, may strike yan. Eh, hindi na i-strike yung vlogger. Sino nag-strike sa kanya? Eh, yung kapwa niya vlogger. Na yung kapwa naman niya vlogger, pupugak-pugak naman ang kanyang kwan. I know, alam ko pupugak-pugak lahat ng channel natin. Pero kung ikaw ay pupugak-pugak na wala ka pa naman napapatunayan, hey, I'm sorry to say this. It is because you have given that kind of power. So, dapat. Kaya ngayon, next na live stream ko, ano ba mga nararapat na dapat gawin? If you are given that kind of power, you have to ask yourself, why were you given that kind of power? Kung kaya ng taong yon, mag-implement ng power na yon, siya mismo ang gagawa. Hindi na niya kayo kailangan. Siya mismo ang gagawa. Siya mismo ang magsasabi na ganito ang ginawa mo, hindi dapat yan, hindi dapat gawin yon. Pero bakit kayo? Why had they used you as an instrument to insult your fellow vloggers? Because first of all, they know that that is not acceptable. But they have used you. Na ginamit kayo. Eh kayo naman guys, sinakala nyo, oh, super dikit, epoxy kayo, may power kayo. But unknowingly, nagamit lang kayo. Tapos pag binash, yun ang tinatawag na karapat dapat i-bash na mga viewers. Pag binash kayo, ano kayo, lelong kayo. But you haven't thought about that. You haven't considered about the after effect of the action you have done. Hello, Marley Guazon! Nakon kayo? Nabigla kayo, nandito ako. Diba, guys? Guys, nakakapandungo talaga. Kaya kahit doon sa relasyon ng sponsor at vloggers, dapat there should be a mutual understanding that will exist or that will be treasured both by sponsor and the vlogger. So whatever intention that exists or that has been agreed upon between the sponsor and the vlogger should be respected. Ganun lang yun. Pag ganyan ang ginagawa, alam ko walang problema. If in case, because sometimes we can't avoid misunderstanding. If there will be misunderstanding between the vlogger and the sponsor, please settle it privately. Nandiyan naman ang messenger ng bawat isa. Ba't di nyo gawin? E kaso, pinablik ninyo, tapos sa pinagfiestahan kayo, sabihin nyo, binabalahura kayo, but you started it. There is a way you wanted to do it. You did it that way. And then, pakiusap din sa aking mga fellow viewers, sa ating lahat. Pag tayo po ay nagpalipad, we are supporting the channel itself. I know, wala dun sa perks ng YouTube na nakalagay doon na super chat ay pinapalipad para suportahan ang advocacy ng channel. No, it is the perk given to the channel itself. Biyon ay binigay na pampalubag loob para dun sa channel. Para sa channel, hindi para sa advokasya ng kanyang channel. Kaya pag may mga tumatanggap ng super chat, maraming super chat, please huwag niyong tawagin ang mga host na yun ng mga budol. Hindi po kusa yun. It is in support for the host. It is in support for the channel, not for the advocacy of the channel. Kaya I hope that will stop. Tigilan ninyo na si ganito ay budol, si ganyan ay budol. Hindi po. Unang-una yung mga tumatawag na budol, hindi naman silang nagpapalipad eh. Real talk lang. Yung malalakas ang loob na tumawag na budol ang host na yon, sila mismo ay hindi nagpapalipad. Come on. For real. O, di ba sa Zoran? Hindi sila nagpapalipad. Kaya pag nagpalipad tayo, pag nagbigay tayo ng super chat, we send or we have that super chat in support for the channel. At kung sino man ang mga channel na yun, siya yun. Kaya kung gusto natin, palagi nakikita, ang host na yun, especially, ang kanyang trabaho ay sa YouTube lang, let's support. Sige, super chat tayo, Gcash tayo sa kanya. Ganun lang yun.
Kung naman ang gawin niya dun sa perang yun, wala na tayong pakialam. Kasi pinadala mo na yun eh. Kusa mo yun. Kusa natin yun. So we have to respect it, guys. We have to respect it. Kaya guys, minsan nakakakon talaga, nakakawala ng, yung bang, it's so demoralizing, it's so heartbreaking na kung sino, kaya nga kahit sa ating gobyerno, kung sino yung tinatawag nilang walang ambag sa gobyerno, sila pa yung mga nandyan, nanggugulo. Diba? Real talk lang tayo, guys. Kaya ako, minsan pag yung may naririnig ako na inaakusahan, nagbudol si ganyan, budol si ganito. Guys, sana yung mga nag-aakusa ng ganun, they better ask themselves. Ano ba nabudol sa inyo? Nagpalipad ba kayo? At sa ngayon mga nangungutya sa channel na may channel, iwasan po natin yun. Kasi first of all, hindi mo channel yun eh. Wala tayong karapatan. Kahit sino man sa atin dito, walang karapatan. Diktahan. Yan, Marley Guazon, makinig ka. Walang karapatan ang sino man sa atin na diktahan ang host kung ano ang kanyang dapat sabihin. Okay? Hindi mo pwede, siguro hindi mo sinasang-ayunan, pero hindi yun ang dahilan para bastusin ang host na yun. I-maintain po natin. So, lagi natin sinasabi, respeto lang. Oo, respeto lang. Pero nire-respeto mo ba yun yung host na yun? Nire-respeto mo ba yung host na yun? We make our own channel, Marley Guazon. Nobody can dictate us. Kung ano mo yan sinasabi ko sa inyo, kung nasa group chat tayo, those are just suggestion na dapat natin gawin. Those are just suggestions for you guys. Kasi kailangan, sama-sama tayo dito. Kailangan palakasin natin ang bawat isa. Kasi wala nang iba eh. Tayo-tayo lang talaga. We have to help one another. Kaya ito lang pakiusap po talaga, guys. This just, I beg everybody, na sana maiwasan. Why don't we build as one? Or why don't we preserve the good relationship between the sponsor and a blogger? Now, whatever the advocacy, whatever the intent of the sponsor towards the vlogger, sana ma-maintain yun. Magkaroon ng amicable agreement, amicable relationship. Kung may hindi mo pagkakaunawaan, settle it privately, not through social media. At saka tayo namang mga viewers, we should not let ourselves to be instrument na magkagalit-galit ang sponsor and vlogger. As a vlogger naman, ikaw naman na tumanggap ng tulong galing sa sponsor, bigyan mo yun ng halaga. Okay? Kung ano man yun na pag-usapan, by all means, gawin yun. Kung hindi man natupad, hindi man nagawa, let the sponsor knew what had happened. Bakit? Yun lang eh. Kaya nga communication is very, very important. And in communication, it is the right choice of words that you are going to use in order not to create conflict. Kaya lang naman minsan kasi may mga kwan din dyan nagagamit ng mga salitang matalinghaga na nakakasakit sa damdamin ng kanilang kapwa. Tapos pag pinatulan naman, mga tuwiran, hindi yun ang gustong sabihin. Eh ano pala, hindi yun ang gusto mong sabihin. Ba't di mo na sinasabi kung yun talagang gusto mong sabihin? Diba? Alam nyo guys, bakit may mga vlogger minsan or live streamer minsan na kung makapagsalita lang, kala mo kung sino sila? You know why? Kasi tingin nila sa ating mga viewers, gano'n na lang eh. Eh, hindi naman ba nila iniisip na kung wala mga viewers, paano kayo naman channel? Di ba tata? Gawin lang yun. At pakiusap ko rin sa ating mga kapwa-vlogger. Naku, kung ngayon man ay nabigyan ng katungkulan o kakayahan, ay
igalang naman ninyo yung katungkulan ninyo at kakayahan. Huwag niyo pong gamitin para pakikilala ninyo kung sino kayo. No. A good leader must also be a good follower. Yun ang dapat ninyong intindihin. You were given the opportunity, because I know not everybody will be given an opportunity to be a leader. Not all of us will be given an opportunity to be leaders. But you should not only be a good leader, but at the same time, you should be an effective leader. And as a leader, you must also be a good follower in order to become a good leader. Whatever life that we have outside the world of YouTube got nothing to do on whatever life we have right now inside the world of YouTube. Kaya yan ang palagi kong sinasabi. We should have to preserve the kind of life that we have outside the world of YouTube. Although sometimes, because of the experience that we have outside the world of YouTube, sometimes we try to apply it in the world of YouTube. But it doesn't necessarily mean, and most of the time, whatever life that we have, whatever role that we have outside the world of YouTube is applicable to the kind of life that we have in the world of YouTube right now. Though you are a president of a certain company or a certain organization outside the world of YouTube, you cannot implement, you will never, or you can never be as effective as you are outside to that of the kind that you have, the kind of life that you have here inside the YouTube. Kasi sa outside, presidente ka, isa kang kilala, manager ka sa company na yon. Kasi nandun na yung rules and regulations. Wherein, the employees got no choice but to avoid whatever rules and regulations implemented or policy of the organization implemented by their company. If you don't want to follow the standard, the regulation, or the policy of your company, pack up your things. Ganun lang yun. Nandun. Pero sa world, sa yung mundo na dito sa mundo ng ating YouTube, ano ang dapat lang nating sundin? Okay? What are we going to follow while we are inside the world of YouTube? Dalawa lang. We have to follow the community standards of YouTube and the rules and policies of AdSense. Yun lang. Wala nang ibang magsasabi sa atin kung ano ang nararapat natin gawin sa mundo ng YouTube. Yun lang. Sila lang. YouTube lang at AdSense. Dahil ang AdSense, sila nagpapasweldo sa atin ay YouTube. Hindi yung presidente, hindi yung namamahala, hindi yung akala mong pulis sa community nyo ang nagpapasweldo. Kahit pisong duling, wala silang binibigay. Oo, halimbawa ako, alam ako dun sa mga glinag. Pinaghihirapan ko naman to reaction ko to nagagaling sa utak ko yun, ang babayaran sa akin ng YouTube. Kasi kung di naman i-recommend ng YouTube sa viewers ang aking topic, ang aking channel, butata pa rin. So galing dun. It's not because I used your content na dapat kayo naisipin ninyo, kayo nagpasweldo sa akin. Never! Hindi po. Kasana po, we should know our own role here in the world of YouTube. As long as we follow the community standards of YT and the policies, rules, or whatever policy AdSense have, that is the kind of life that we have to maintain in the world of YouTube. Hindi yung si ganito, hindi sa kanyan, hoy, ikaw ganito ka, hoy, ganun, balahura ka. Hey! Di dapat. Nandun ka na sa YouTube. Wala na nasabi ang YouTube na ganyan, ha? Di ba? Oo, nandun na ako. Kailangan sa bawat grupo. May mga policy and standards. But we should not police other
our fellow members. Hindi po, wala po tayong karapatan na sinabi ang YouTube na pangaralan mo ang kapwa mo YouTube, nasabihan mo na siya kanyang ginagawa ay hindi karapat dapat. Bakit na lang ang palagi sinasabi nyo, hindi ito, hindi pwede ito, don't do this, don't do that. Why not say we have to do this, we have to avoid this? It's much better to hear it rather than telling that person, don't do this, don't do that, because mga nega kayo. Alam niyo kung sinasabi niyo, don't do this, don't do that? Dahil kayo mismo, yun lang pagkakataon na makilala kayo. That's the only opportunity to let that person know that nagkaroon kayo ng kahit kakunting power na akala mo kung sino ka na. Hindi dapat po ganun. Respeto lang, palagi niyo sinasabi. Yan ang respetong sinasabi ngayon. Why don't we just say, after 24 hours, then everybody's free to do their reaction? It's much better. Kasi ikaw mismo binigyan ng ng parang kakayahan. You were given the opportunity to do it. Pero pag sinabi mo, don't do this, not until 24 hours. Ay, diktador naman yun. Diba? Di ba mas magandang pakinggan na after 24 hours, you can already upload, you can already make your reaction? It's better to hear it rather than telling them, if don't do your reaction, not unless, or not until 24 hours. Kaya guys, nakakamanlumo talaga. Yeah, I know, maraming magsasabi, I know, na you don't believe in what I say. As I said, disclaimer lang po, this is just an unsolicited advice. Minsan, yung bang, dahil sa respeto na binibigay ko sa bawat isa sa atin, although naiirita ako, although naririnig ko, although nandyan ako, nanonood, nakikinig sa inyo, although it's against my will, but I don't have the right to call your attention. I don't have the right to butt in during your live stream. Rather, I know I will have to wait for the right time to discuss it in my channel. Sana, hindi ko lang alam kung bakit ganun. Tapos magkakaroon pa ng misunderstanding dun sa pag-i-implement. Eh, what is the necessity of it? Kaya nga dapat, guys, kung gumawa man kayo ng regulasyon sa sarili niyong komunidad, sana, dun sa nasa sang-ayon sa regulasyon ng YT. Kaso naman, ang regulasyon lang ninyo eh. Hindi naman sang-ayon sa YT. Tapos gusto nyo, lahat ng mga nasa YouTube, sundin yung regulasyon ninyo. Ano yun? Swerte nyo naman. Wala kayong karapatan nun. Diba? Nakaka-convert talaga, guys. It's sometimes demoralizing na I know yun the reason that you're gonna lose hope. Tuloy nga nang sabi ko, walang ibang tama pagpigil sa'yo. Kung naman gusto mong sabihin, as long as it is within the boundary of the community standard of YT and the rules and regulations of AdSense. Kaya lang yun. It is what we're gonna do. Sana guys, let's open our eyes. Let's open our eyes. And by opening our eyes, I know the relationship that will exist or that is existing between the blogger and the sponsor will be settled. Conflict will be minimized. Rather, we're going to start creating amicable agreement or understanding between the sponsor and the blogger. And I also asked all of us here, guys, we have to stop calling our fellow bloggers as budol. Okay? First, nagpalipad ba kayo doon sa tinatawagan ninyong budol? Pangalawa, yung super chat na in support for the channel, not for the advocacy of the channel. Nasa ko na yun, nasa host na yun. Kung gusto niya na a certain portion of super chat ay ibibigay niya sa advokasya ng kanyang channel. Sa kanya na yun. Nobody can dictate that person whatever he wanted to do with the money. It will be the host himself or herself who gonna decide
what to do with a super chat. But the utmost of it, that super chat is really intended to give it to the host in support of the channel, as a gratitude, as an inspiration given by YT to the host. O ganun lang yun. Kaya yung mga nagtataong-taong na mga budol-budol na yan, stop it guys, stop it. Kasi kahit naman sino sa atin dito, sino ba ang may ayaw na kwan? Magkaroon ng super chat. Oh, diba? Hi, Sai Pro! I miss you, Sai! Labi ko talaga to sa Sai Pro. Sai Pro is a big influence of my channel as well. Oh, talagang laki na yun. Sai Pro, pag umuwi ako ng Pangasinan, I will be, magkita tayo, di ba? Oo, sa Sai, magkita tayo. O sige, magkita tayo sa pag nakauwi ako ng Alaminos. So, ang dami pang ginagawa dito. I'm trying to work out pati yung aking AdSense sa Together as One. Ang dami ko pang ginagawa. Actually, I'm right on vacation since March 31st. So, 1 week na ako na nakabakasyon. Kaya lang, before I have to go back to the Philippines, I still have to settle a lot of stuff here in New York. Ako, Cypro, guys, I'm so proud of Cypro. I tell you, he's a very big influence to my channel talaga. Tuwan-tawa ako dyan. Although nung una talaga ganun ako. Lalo naman yung umaapoy-apoy, di ba? So, yun lang po, guys. Real talk lang talaga. Yung mga nagsasabi na budol-budol ang isang host, sila po yung mga naiinggit. Real talk lang. Ako gustong-gusto ko nagpapalipad kay Cypro, tuwa-tuwa ako sa kanya eh. Oo, kung may pinalipad man tayo sa kanya, wala tayong pakialam. Siya, prank lang naman siya. Sinasabi niya, kailangan ko dito. As prank as si Miss Eng. Oh, kasalanan ba ni na Miss Eng? Kasalanan ba ni na Cypro? Kung na marami nagpapalipad? Sabi na may mga umaakusa sa kanila na manluloko daw sila. Ang tao, kung manluloko sila, dahil hindi naman sila manluloko, kung mga viewers ay ayaw naman magpaloko. Diba? Ganun lang yun. With just super chat. Dahil gusto natin yung channel. Dahil gusto natin your host and nothing else. Kaya yung sa super chat ay different for being a sponsor and a supporter. Ako kay Cypro, I am his supporter and at the same time, he's his sponsor. Alam niya yan. So with Miss Eng, at saka pag nag-sponsor tayo, kahit naman paano, ang alam ko, ay nako, Glory Robles yan. Ang difference kasi ay sa live lang kami nang gagago, hindi sa... It reminds me 3,000. Nagkakilala kami ni Cypro dahil sa 3,000. Guys, totoo yun. Please, tigilan na natin ang mga pagtawag ng budol-budol na yan. Okay? So, for us also, who wanted to extend help to our fellow vloggers, minimum 3,000. Kaya kami nagmaigihan ni Cypro dahil yan sa minimum na 3,000 na yan. Guys, I hope you know the difference being a sponsor and being a supporter. Supporter, okay, nandiyan ka. Tulad nga ng sabi ko, gusto mong sumuporta. Pero, we consider naman ang ating kakayahan. Gusto mo tumulong? Pero wala ka namang kakayahan. So, kung ano man yung nararapat, yun na yung gawin. Pero ikaw naman, as a vlogger, okay. Kasi, actually, pag sinabi natin vlogger, di ba, you try to share your daily routine sa viewers mo. Kasi, alam ko, ibang vlogger sa YouTuber eh. Di ba? Kasi yung vlogger, kung lang yun, yung intention is to share whatever daily activities that you
have that you've been doing, share it to your viewers. Ganun ang vlogger. Parang may kwan na yung, parang, yeah, that is what vlogger, that's, as far as I know, that is what vlogger means. Kaya kailangan there should be consistency of getting in touch or letting your audience feel na kung ano yung ginagawa mo every day or maybe every other day, talagang may kwan yun. May schedule, di ba? Okay, this is what I do, or there will be a continuity of whatever topic you wanted to impart to your viewers. Pero pag sinabing YouTuber, parang tayo ngayon dito sa YouTube. Kung ano yung advocacy ng channel natin, yun ang kinuha natin, yun ang sinasabi natin, di ba? Yun ang ginagawa natin. Kaya nandun ang mga tinatawag natin na minsan, pag halimbawa, sinabi yung charity vlogger ka. Okay, charity vlogger, sa pakita mo yung mga ginagawa mo ng mga charitable work mo. Yun ang charity vlogger. Show your charity work. Pero hindi naman sinabi doon, nasa charity vlogger, you have to beg sponsorship. Wala yun. It doesn't, kaya guys, it's so complicated na dapat sana bawat isa sa atin ay maintindihan kung ano talaga ang role ng bawat isa sa atin dito sa mundo ng YouTube. Diba? So, kaya lang minsan, ang pagiging totoo sa ating audience, doon nagka-create tayo ng mga basher. Ang mga basher na yon should not be the reason that they're gonna dictate what you wanted to say or what you wanted to share towards our audience. Hindi yun ang dahilan. No, guys. Diba? So, alam ko, ang dami-dami, alam ko, I will have my live stream na ano ba talaga mga ano ba mga karapat dapat. I know, that's one of my live stream, di ba? So, sana magkita tayo pag nakauwi ako, ha? Saan ka ba? Di ba? Are you from Asingan? Are you from Asingan? Sai? Kasi I'm from Alaminos. I know you've been to Alaminos nang punta kayo ng Hadad Islands. Kaya lang siguro, siguro bago ako bumalik dito. Hope we can see. I hope I can also see. I wanted to meet Ingrate Ortiz and of course Commander Churba as well. Pag nakauwi ako. Pero kung kailan, hindi ko pa rin alam. But anak ko na lang ako. Inaayos ko na lang muna mga dapat ko ayusin dito. Kasi I'm going to give myself, yun talagang ko. So, yun po, ang dami nating kwan. Actually, uwi ako. Kasi, di mo pinag-iisipan ko pa kasi parang May 18, mayroon pa yung kwan, parang, di ko nga alam mayroon pa yung, may activities sa mga Filipino. Pero I wanted to, parang gusto ko na umuwi rin, first week of May, parang ganon. Kaya last week of April, punta pa ako ng Florida. So, probably, I don't know. Kaya parang, ang kwan ko naman kasi, if in case life is good in the Philippines, I will be staying there for good. Pero if life is not really that good, I will only stay for 6 months. Parang ganun. Oo, Sai, magkita tayo. Siguro pag awan ko na lang, kasi ako yun ang napakahirap Kasi ako guys, hindi naman talaga ako pala pasyal, parang nagsawa na rin ako Kahit nga dito, kontento lang ako nakasakay Oo, sige, magkikita tayo sa I'll get in touch with you. Uwi ako So, saan ka ba sa Pangasinan? Kasi ako ay from Alaminos. Okay, basta i-PM kita once nakauwi ako. Okay? So, yun guys, tulad na sabi ko, 35 million natin viewers, shoutout. Kaya nag-60 pa tayo So, thank you so much guys sa support na binibigay ninyo. Sana po wala po akong I don't have any malice intent na kunin ang mga sponsor, mga vloggers. Kaya lang, gusto ko lang sana yung maiwasan na yung bangayan ng sponsors at mga vloggers. At matigil na rin ang salitang ginagamit sa mga YouTubers, ng salitang budol. Sana guys, tigilan na natin yung pag-akusa na ang isang vlogger ay budol lang siya. Kasi unang-una, why will accuse that
ah, host nabudol. Eh, ikaw mismo, hindi mo siya binigyan. Hindi ka naman, nabudol ka ba niya? Hindi naman. At saka wala po tayo, please, wala po tayong pakialam sa super chat na na natatanggap ng mga host. Yun ay karapatan ng host. Yun ay it is one of parang perks, I don't know how I gotta use it in Filipino, na binigay ng YouTube para kung ano man naisin, gawin ng host na yon sa super chat na yon, wala tayong pakialam. Wala. Wala po tayong pakialam. Kasi minsan sabihin, napakarami yan napakarami yan natanggap. Oo, binigay yun eh. Hindi naman niya, kahit hiningi niya yun. So, karapat dapat lang. Kahit manghingi siya ng manghingi, tulad yan kay Cypro, kahit hingi siya ng hingi, kung wala magbibigay, di wala. Eh kaso, ang dami niyang tulungan ni Cypro, ang dami niyang ang dami sumusuporta sa kanya. Gawin lang yun. Gawin lang yun, guys. Tigilan na natin. We have to stop. Diba? There are still some other things that we have to share. That we still have some other things that we have to discuss para sa kabubuti ng mundo ng YouTube natin kinagagagalawan ngayon. O yun na nga! Basahin yung sinabi ni Cypro, which is true. Tama lang yun. That is what I mean. Kaya guys, tayo naman mga sponsors, I consider myself a sponsor and supporter. Kailangan we should be sensitive enough kung ano man yung advocacy ng vlogger na yon. Pero once tumulong ka, huwag po tayo maghintay ng kapalit. Diba? Kung halimbawa may hindi tayo nagustuhan ng ginawa ng vlogger na yon, that's it. Stop supporting or stop being a sponsor of that person. As simple as that. Sabi ni Cypro, being open para saan naghihingi in public is not budol eh. Ang budol ay manghingi for the purpose sa kunwaring ipang tulong sa mahirap. Pero ayan yung umasenso, which is true. Yun nga eh. Kaya nga as a sponsor, as I said once again, as a sponsor, you should be sensitive. We should be sensitive enough on whatever advocacy the vlogger intend to do. Diba? Oo nga, pero siya ang masenso. Tapos pagtatanungin mo kung saan na pumunta yung pera, siya pa ang galit. Sasabihan ka, wala kang karapatan para tanungin dahil binigay niya yun. Hindi naman siya nang hingi sa